So ang trip namin ngayon ay Baler. Let's go. Tara. Alright, dito kami ngayon sa San Mateo, Norsagaray, Bulacan. Sinundo ko si Piano. Siya yung mga kasama natin ngayon pa Baler. It's anong oras na tol? Hindi ko alam kung anong oras na. Mga alas 5 na yata, past 5 to 6. Alas 6. Ang biyahe, 5:32. Yan, 5:32 na ng hapon. At ang biyahe namin ay Baler. Yan. So, ayon dun sa Google Map, meron kaming 5 hours para mag-drive. Siyempre, additional minto, stops, and depende din sa pagmamaneho ko. Sabihin natin 7 hours. 5, ilang oras yun pe? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mga 11, dun tayo, no? Grabe, gabi na. Sana may reception pa dun. Alright. 11:30. Mga 12 yun, pre. Tapos 12, alauna. So, Baler! Bulacan, Norsagaray, hanggang Baler, Sabang. Sabang, Baler. Here we go! Ayun, masyado agresif lang. Baka dito pala ma-aksidente na tayo eh, no? Ha? Oo, solid. Sana na kapag ano. The Basic Arc, Barangay Paracotela. Alright, ABC marker. Ito na kami. So, andito kami yun sa, hindi ko malaman kung saan to. Hindi alam kung sino yung bantay. So, hinahanap namin. Kasi may entrance fee. Yun o, ganda o. So, yun, tapos na. Tayo dito. Andito na kami. Almost 8 hours na pagmumotor, putek. At paano worth it naman. And yung ginawa namin budget is tig 300 lang, 300 yung ang entrance fee niya is 50 pesos, 30 pesos kapag kapag isang tao. Tapos 30 pesos per head, tapos ang 10 pitching niya is 300. Meron doon transient house nagkakahalaga ng 495 pesos, which is mas comfortable. Pero dito 300, lalamig yung likod mo. Depende na lang kung kaya mo. Makamura ka. Dalawa na kami doon. Okay, so kayo 495 eh. Pero to nasa tapat na agad ng beach. Ayun o. May rock formation. May mga rock formation dyan. Nagluto si si Biano. Ano, ganda oh. Talagang 300. Hindi ko alam ko mga 12 hours yata. Si Biano. Okay ta. Tapos may sarili kami yung buti. Ano pa? Gusto namin magstay dito ng isang araw. Pwede kami magstay kaso hindi pwede. Kailangan ko namin ito. Well, sulit siya. AMCO, tapos meron pa siyang pool, kaya lang hindi ko lang alam kung magkano doon. Kung kasama sa yun. Pero sting, sulit. Walang oras na drive. Panalo. Kaya lang may harang sa gitna yun. Sa event eh. Alright, maga kaming umalis kasi meron kasal. May kasal sa venue nito. AMCO. Ayan, ang ganda dito sa lugar na to. May entrance nga lang na 30 pesos. Yung ka. May breakfast dyan. 30 pesos tapos 300 sa 10 pitching. The rest hindi ko na alam eh. May resto. So diretso pa tayo. Yung mga mamasyal
Libre lang? Eh, libre lang. Ayos ah. Dami ah. Oops. Nagbabike. May naliligo na din. Ayun. Mamaya pakita namin sa inyo yung ano. Okay. Pakita ko sa inyo mamaya yung ano, yung bangin. Sabi nakakatakot doon. JDS Residence. Tingnan lang namin kung ano yung dulo nito. Ito yung Gallego. Ay mga. Yun o. Gusto mo magsulog, pwede ka magsulog. Bakit? Hindi na natin kagabi. Parang ano, no? Parang mais, oh. Ito mais? Tayo. Mais? Tatay tayo sa tayo na. Ay, Ito ba? Naka. AMCO, thank you. Ito na lang, merong ano, AMCO. At sa mga budget meal. Para sa ganito. Cobra. Ayun, may swimming pool sila, maliit. Kasi pwedeng magpa-tent beach. Igoy, oh. Nakakatakot, oh. Grabe. Sa tik-tik lang ah. Tik-tik. Hulog lahat ng ano. Parang ano. Hindi na bubuhayin yan, oh. Yun yung nakita ko gabi, nagulat ako. Yan. Nakakatakot, grabe. Ano, kinabahan ako gabi. Kaya hindi kami tumuloy ng ano, Villa, ano. Dun sa destination namin dapat kagabi. Sa ano, Villegas ba yun? Natakot talaga ako, grabe. Ayan o, yan o. Papatayin nga yan. Parang nagka-anxiety ako bigla. Di kami tumuloy. Wala kami choice, kaya ayun. Ayun o, mukhang bumagsak na dito. Linear lang. Ha? Gusto magtok. Ano na lang. Konting lindol lang, nako. Taka naman. Grabe. Ang gusto mo.
Tiger eh. Dulo. Dulo. Ano to? Anong fish port to? Danggisit? Danggisit ba? Hindi na nakita. Saan? Hindi ano yan. Bye bye. Sabi ka lang doon. What's up mga ka-hunter? Fish port. Alright. Dito lang kami sa fish port. Liwaliw. Ang nakakatakot sa gabi, yun yung masarap na, yun yung maganda din sa umaga eh. Ano yung mga nakakatakot sa gabi, yun yung magaganda sa umaga. Ano ko anong magandang sound trip dito? Huwag ka nang mawala. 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 Ayun. Mag-drive ako hanggang Baler. Sa Baler. Mag-drive ako hanggang Baler. Mag-drive ako hanggang Baler. Puro Baler lang tayo. Baler. Ano? Yan. Mga rider sa likod natin. Oh, wala. Wala makita. Ano natin yung Google Maps. Alright, 9 o'clock in the morning. At ang aming next destination, I guess last destination is Baler Museum. Sana bukas. Sana. Bago kami umuwi. Sana bukas siya. Gusto ko makakuha ng souvenir. Souvenir. Kuha man lang ako sa souvenir.
pa dito. Signal. Dito. Dito ano. Safe. Yeah. Saka spillway yan. Sarap mang isda dyan. Malaman. Hindi ang bayan ng Baler. Hindi. Diba tayo dumaan? Saan natin ito napupunta? Ay, daming tao. Daming tao. Sa'yo. Sa'yo di ba lang? 11 o'clock. 11 nang magtatanghali. And tapos na kami sa aming mission dito sa Baler. Salamat sa Baler sa pagpapakita ng iyong magandang tanawin at makulay na history. Dito pala nakatira si ano, yung asawa ni Quezon, ni Manuel. So dito pala siya nakatira dati. Okay. Ngayon alam na natin. Pauwi na tayo, 193 kilometers. Estimated time is 5 hours. Mga ano yan? 6 hours yan. O 7. Umalis. Ito.
pagdating naman sa gasolina, putek. Pagdating sa gasolina, napakalakas nun.
1/4 lang nung lakas ko. Nung lakas ng motor. Hindi ko siya iniikot ng full throttle. Bakit pinu-full throttle mo yun sa'yo? Ha? Pinu-full throttle mo yun sa'yo? Ako hindi. Hindi ko siya sakit. Ano lang? Ganun lang oh. Pag di kaya, edi wag. Ganda. May ganda ano. Ay. Break lang tayo. Kado. Oh, yan oh. Baler. Ibas oh. Ang lakas naman nun. Ang lakas nun. Okay, inaano niya. Lubong, may buko kaya? Tite. Nagulong ko kayo ng titi yung joke ako. Ayan o. Hindi ko pinu-full throttle. Hindi siya full throttle. Ito yung full throttle. Ayun o. Pero ayoko. Gusto na magpa-change oil ng motor ko ah. Gusto na magpa-change oil ng motor ko. Puro kahoy yan ah. Ha? Ilanghot.
Nabaga ka. Gutom ka na? Gutom ka na, ano? Ano naman? Hindi kaya ko pa dumiretso pero kain muna tayo. Nililungkot na ako. Yung bundok. Ang langit. O baka muna. Ah.